Asa na binignet? Ako'y nagkagod sa lupi. Ako ba tinagsaka? Unsa ako ba tinagpalit ang mga saging o kamuti? Asa na doon? Ang binignet! Doon! Asa na binignet? Ano na ay? Ganyan ko rin tayo mong binigdin. Malaga. Pa, magluto ka kumain para ipagkaunin mo ang kahukot ko nga rata. Oo, ikuy igok magaling kung palit. Sakit ko blumi. Pero ha? Padung ana mo doro rumuyaro ng tagalubi ato. Happy for ko na taga kaya to. Gusto mo sa kwarta. Pero yung yata na binigdet. Magdumang na bumabalik ka ng dirig dito. Dinig mo yan.